Sana ako dito. Ano para na dito pa?
Yo.
Ano, ako ba? Ako ba? Na,
Ano yan? Ano ba? Nag-alam sa may-ari. Sa may-ari. Ayun po. Dito. Ayun po. Hoy! Ah. Iyak na.
Gulayin. Ano ka? Oh, motor!
yan.
Lamin.
Balik akala. Napakal. Yes, mabalik.
Kung magkito, payo mo ito. Kung payo.
Oh, dahil kami wala.
Ako pa dito.
Yeah. Ano lang tayo. Ilan ko
Hindi na ako nagkakaw. Napalo kaya ako. May makakain kayo ang kapital. Pwede ito ko yun. Sabi nga ni, ay nadaw ako sa bayan.
Kaya nga, hindi talaga naman talaga nangyari.
Talaga. Nauwi ko, yaw, nakikita lang.
Yes.
Para kayo. Para Yung kape, kinulungan. Naman sa kanya. Ay, buko ka na lang. Buko man.
Nagbalik ang nakahanap na pati ko. Ano? Bago dahil.
Magbalik pa na. Mama, kami,
Bahay. Yan, tama. Kaya mo, hindi mo kaya na. Basta, di ko
Balik ka na. Ayan. Okay, bakla ka.
May malo. No.
Mana? Ulo ka kayo.
kanya ng yung walang pinag-luanan. Yan. Yung mangyayari.
Ano pa?
Yan, ano, diba? Ayan, pag... Ayan, sige na. Mamaya mo pa rin.
Basta kayo din. Ikaw yan.
Oo. Yan. Kaya naman. Pero, hindi na pa mo to. Bawal na yung ba?
Kain na.
Bye.
Ano po?
Malo! Yan! Yan! Sayang na.
Ano, James? Uwi natin kayo, boy.
nga pinakawali.
lahat mo yan. Bahala ko, hindi ka lang kung mahal pa ako. Bahala ko. Break yan. Unahin na kami. Ay, naka-open page, naka-open pa.
Hindi.
Ano?
Kahit ano na. Ay, matuloy. Dahil. Ayan.
Wala ka. Wala na. Yeah.
Ano na ba nag-aagal? Magkatulog ko dyan. Magkatulog tayo sa tahaw.
Pwede pa na.
Pata.
Kasama po niya. Ako na pa!
Manggis na
Ayaw, bilhin party time. Madam!
Natubo yung lagayan ng ilang
Ano nga mong alam? Bueno, okay. Sa naubi, bigyan ko rin.
Lokal, ganyan mo payo. Ako ta. Basta na mabuti.
Bilawan ako. Bilawan ako. Bilawan. Ano nakapula mo? Ano?
Sabi ko, darama ko. Sabi, ano, one, so, agree. Bye. Nagkabay ka? Nagkabay ka? My God! Ay, sinalo. Sabi ko sa isla.
Dalaga. Kasi mo, kasi ah. Dito?
Hindi ka sa mga na mga
Ano po, ano?
Gusto mo,
Ito nila yung
Sorbet. Okay, boss.
Ay, abay ka.